Hello guys, good morning sa inyo. Nandito ako ngayon sa dental clinic. Hindi pa po tulog kami talaga yung ngipin. Sakit-sakit talaga guys. Nga nakapila na ako. Nakapila na ako guys. Dahil hindi ako makakain, guys. Yan, naglugaw lang ako. Yan ang kakainin ko. Kasi hindi pa ako kumakain kasi hindi pa nawawala yung dugo ng dugo yung dugo. Yun yung ngipin ko. Kaya yan, naglugaw ako. Ito yung kakainin ko. Hintayin lang natin siyang maluto, guys. Yan. Hi guys, hindi ako makasalita masyado kasi medyo masakit pa at saka nagdurugo pa. Ngayon pa lang ako kakain, maghapon ako hindi kumain. Ngayon is anong oras na ba dito? Ano bang oras na? Mag 7 o'clock na, 6:52. Ngayon pa lang ako kakain, naglugaw ako para magkaroon ng laman ng tiyan ko, para makainom na ako ng gamot. Ilang araw na ako hindi makakain ng ayos. So maghapon bago ako bunutan, di rin ako kumain. Ngayon pa lang ako kakain guys. Tara, kain tayo guys. Lugaw.